Ayun ang mga kasama ko. May mga angkas. Sabog ko kayo. Hello mga kababayan, mga manangay kabrag. Lalarga na tayo. Time is 5 AM. Now let's go. The Lord bless me. Sana hindi umulan ng malakas. Alright guys. Time check is 5 AM. Tingnan natin yung duras ng ating motor. It's 5 AM and 15 minutes. Alis na tayo. Dito pa lang tayo sa may dito, Pasay, Indusco, Apretching, Magallanes. Alright, pagdating dito sa Nicol, dito tayo, kaliwa. Diretso na to hanggang Laguna to, hanggang Batangas na ito. Ang labas na Calamba, Laguna na ang labas ito. Dito pa lang tayo banda sa may Pisda. Ano na ba vibe? Yo. Ayun o, Pisda. Kaliwa, kaliwa. So tumatakbo lang tayo ng ano naman. Sip lang. Karating din tayo. Kahit 60 kph lang ang takbo. Oh. Ano 70 rin? Oh, ano nga, nandito na tayo sa may Bikotan. So, pagdating dito sa Bikotan, pantag. Pagdating dito sa Bikotan, kakanan ka lang dito. Bago tumawag ng expressway, kakaliwa. Service lang dyan tayo. Alright, let's go. Kaliwa tayo mga noy. Alright. Tawid. Let me go. Medyo kakagulo na sila. Oh, tara na. Ano na ko ha? Napakal ang motor ko eh. Oo na ko sa inyo. Okay mga manungay, yan lagi tayo gisa. Kaya na sukat. Bikotan pa lang. Tama ba? Bikotan. Sukat na nga to. Sorry. Sukat. Diretso lang ito. Ayun na. Tara. Wala ka sa inyo ha. Akala motor ko eh, wala ka sa inyo ha. Baka kayo dyan. Wala ka sa inyo.
angkas. Ha? May alabang. Ayun ang mga kasama ko. May mga angkas. Sumbong ko kayo. Ano ba? Mga maling ko ba? Ganaw tayo na. Diretso na tayo. Wala na tayan. Diretso. Bahala kayo dyan. Iwanan ko kayo. Bahala kayo dyan. Iwanan ko kayo. Mong. Saan mo na tayo mga kaibigan. So dito tayo. Sa kanan. Doon sa kaliwa. Papasok lang. Tarmulyang. Dito lang tayo. Ito i-service road na. Yan, street na to. Ang dabas muna nito Kalamba na. Tapos yun Turbina na. Tapos Santo Tomas. Then pahinga muna tayo doon. Alright, go. Ayun na boy. Ano pahinga, diretso. Hindi nyo. Dami mga bakyo eh. Tama yan. Padyak-padyak tayo. Para sa kinabukasan ng ating tiyan. Mukhang uulan mga pare. Pagdating ng gasolinahan, pag medyo lumakas-lakas yung ulan, maghinto muna tayo. Lalagay tayo ng balot sa katawan. Alright, continue pa na tayo. Dami na lang sa pagtigil, oh. Ano nga tayo nyo? Ano nga tayo? Pagkaw. Ayan, hindi mo riding. Okay, let's go. Nabura na ulit tayo. Motor ngayon, maraming mga magkasabayan. Mga riders din. Yo. Riders and bikers. Saan kayo? Sana all may angkas. Alright, nasa San Pedro na pala tayo. San Pedro. Nakita nyo dyan yung manok ni San Pedro. Alright, San Pedro, San Pedro. San Pedro, nasaan na yung manok mo San Pedro? Nawawala yung manok ni San Pedro. Yan lang. Alright, Santa Rosa na tayo mga. Santa Rosa na tayo. Kaso hindi tayo makabirit. Ang tulas ng daan. Takbong pugi muna tayo. Hoy, sana all may angkas. Ito yung kasi Robinson Santa Rosa. Hindi tayo makapatakbo ng mabilis.
Madulas, marami akong dala. Para tayo sa may vlog. Taksing pogi muna tayo.